بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahuli niya mga palanggungan si kami kami Islam, alhamdulillah. Yari na isab kita niyo laung ta nakapag unay-unay waktu na to ini. Amoy in programa pagtawag unsig kita harap nato napakain. Paay na taghabon, harap niyo napakain. Pangasubo, hatiap-tiap, hambuk tisulakan sin manusia daing ka Allah subhanahu wa ta'ala in maksud doon haon pagpatumtum kato taniyo hasupaya in tudjuhon nato sa jaway rundukaing malain kanin Allah subhanahu wa ta'ala. So daing ha mga modo wala kami nakaig ang nain tungod paparkala pagbuat bakti harwa maas na yarim panghindo katantan si Allah subhanahu wa ta'ala sarta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam iban na si mga sila amoy in kanabihan na kauna rin ha Rasul inaddat tabiat nila amin napalahil na to na si mga nakauna sampay pawihayaon naman jari miabot kita niyo pa amin pakaradyaan lang ta jimadya to ha tungod si mga kaanakan harap pamaas nila amin mabaya na mo doon hay nahipakita supaya aon kapamintangan sing kita niyo supaya makaingat kita niyo mag-ayat sing ginawaran na to sa wabkarna in parkala ini hambuk daing ha mga ini masyat takula apabila in anak laung ta amoy in di siya dini lumabay rin doon ha amin pagyanon tiranan sin akama Islam sabab makahinang siya do sa rakula karna in dosayan tungod pamaas biya na sin ari pindua sin pagsirik pa Allah subhanahu wa ta'ala na in makadisab doon ha kabayaan sin Tuhan Rabbul Alamin pagtaat harwa maas pindua isab sin panauhin pa Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi pagkakitag na anam una yung tungod pa mga jimato ha mga kaanakan na tao jimadya to halawman na to ini nasabot na mo sin nakauna upat habi hayaon na ini tumag na kita niyo rin nga amin lima tagnaan siguro na to bihaon mulya namin tungod paparkala ikalima si mga kakahinang jimadya to halawman sin ini bangsa muslimin buko namin lang ta sadya amin asal in mga sila rin maingat pagmaas sumagawa halaw man sin kita niyo ini nag-aakama sinakama Islam itokbal ko pa puro kalasan sekalim na ding palito po. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu. So alhamdulillah mga palangguan sing kami haarama Islam in maudo sing kami masimasilawang tabi mga continue na mo inamon maudo kitagnan na sing kami tungod pa amon birrul walidain atin na pagbot bakti parwa maas. So nasabot na mo sinamon lang ta ahad limabay nasabot na mo in mga laung ta jimadyato hamasarato bihaw nini dahil ha mga bilang amoy in pag-ato parwa maasing kaanakan hamasabi hayaw ang katwana sampay sambat mo na naabot na sampay pahay ka upat hari pa kita makarato matupay ka lima mawaya na mo lang tabalikan ini ka upat amoy in kyabayta sa mga ulama amo naghinang simulat kira ni katwana sa base ni laung ta amoy jimadyato ha jaman hayaw kaya baita niya nalawang ta amo in mga sila kaanakan na bilang ini pag-atu harwa maas in amoy in lawang tabi mga ragbos manguri song in pamayhuan nila magad sampay mangunot in tok nila magbak in dua kilay bang amoy halo pansin dua maas nila inyan to kataan lang mo dito rin mga pagtagon pag-atu harwa maas so inyan to mga palangon harama Islam na biluwa mga kaanakan sing kami
kamanghuran ando ayo to dato hinamon biyayad to karna inyad to sa lago-lago at tulong tabi ang mga liangan sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin manguli sungkaw haalupan sin duwa maas mo magpakita sin bayo pukon marayaw inyad to aniwan na to sabi niya to nadi at to ikawak na to sinrida sin Allah ta'ala gamayan ikawak sin mulka rin nga Tuhan Rabbul Alamin man kita rin makapagtawad sampai sa kita niyo may pagdarat sin Allah subhanahu wa ta'ala naman jari sumagpot kita pa ikalima dahil nga mga lawang tamo inti matampal biyaon di madahir aja man nato biyawon na hinang sing kamatauran ini ang katay sabuton muna ikalima an-nadhru ila al-walidaini sajara katuan hati na ini demikyan lamod day sabding mga bilang pag-atuta harwa maas sarta sulang sin pagbot pakti harwa maas an-nadhar ila al-walidaini sajara artinya pag-atud parwa maas sin pag-atud amuyin nangingirog katuan atau magpamuli mata sambat sin tausog artinya amuyin pangato onsan umatud biyan parwa maas sa kaingatan mo tuloy atud niya atud apong biya dagos diuro kanan sarta biya weno pag-adat parwa maas niya biyan kari inyan mga palawan haram Islam damikyan liangan niya sin Allah subhanahu wa ta'ala biya na sinlong na sabutin dihay ni katuan wa dhalika biramkihima bihanakin wa nadhri ilayhima biizdari wahtikar amuyad to biya na lang na sinamuin biya dagbos aon sa magnapas dakula katuan manghilaol biya yan laway rin ha amon astul ivan dugal sarta umatud mon parwamaas niya sin pangatud wayroon pag-adat sarta pamawa-mawa harwamaas niya nagkakanam magpakita sinamunin siya wala kiamuhan sampay biya ragbos magkanam pag-uwas kakitaan mo roon ha pangatud niya in siya bukon law tabi ang mga nag-adat harwamaas niya inyad to mga palangwan haram Islam di ato manjari hinangon labi luwa bangya unha alupan sin dua maas mukal na inya to hiaram sin Allah subhanahu wa ta'ala sampai kiaway tahi Muawiyah ibn Ishaq dengan Arwah ibn Zubair qal Urwa katuana ibn Urwa ibn Zubair qal ma barra walidahu min shiddati tarab ilaihi isa kaulaula in maksud diha ini katuan hatinya wala dalam na nakapagbuat bakti parwa maas niya inamuin hang katao amuin nakalando inamuin bang siya umatud parwa maas niya pangatud biya dagbos law ta nagdarasin amuin dugal sarta biya mga nangingirog iban magpamuli mata tanda sinamuin wala siya kiamuhan harwa maas niya inyad to mga palangwan harama Islam na nasabot kad turiha ini inyad to ding mga bilang pangato harwa maas tiya to manjari hinangon sin tiap-tiap ang katoreng kato niyo so manjari yad to inding mga law tahi kalima nasabot diha ini insyaallah subhanahu wa ta'ala ka unom sa law tahi lin ko pa mo kurong karasahan ni Syekh Zakaria Muhammad. Alhamdulillah mga palanggungan biya na sinari tungod pa amoy inda jinis na pangatod sin anak aamin wala hadya kay amuhan hamaas niya uno-uno na pangatod inyad to katantan masyat pa Allah subhanahu wa ta'ala sabab inyad to pangato harwa maas bukon siya pagtaat sulang siyang pagtaat inyad to katantan na damit yan sumunulong niya al-amru alayhima. Amuin mahinang mangdaak hamaas. Sibu daina atau ama. Amuin sila na mangdaak. Biya na sila maas alam simbay. Bihan. Law niya doon haon dihilan kita hambok mga misalan. Biya sa panton law niya dumaak din anak. Haina niya. Ina sapuy malong ni magdukato. Halaman niya. Anak in dumaak ha ina. Nabaliskat nin kahalan na to. So uno at tawalong niya ina dakdaki malong ni ini tamun ko yaon bihan ada pun long ta inyaon in maas kakita anta ununin hinang biya na sin agi nakaunay ito nasambot na mo ununin hinang si maas bang mo kakausan hinangon haaming bihad to ayaw dumaakaw misan pa yan to ang kau makakita ang pakaingatan mo ra hinangon akaon mo rin nga maas pangayon Inahali na kao, malaas na kao. Katumtuman ko to damo ini biya mga pag-ini, high school yan, bukon pa madrasa. High school pag Hindo, amin lang niya ini poem yaon bihan. May naat pa yaon, mag-Hindo sinamin good manners and right conduct bihan. Sa ta magkalang-kalang pa bihan. Ingkay manan mag-recite man to biya.
Oh, nahaba sa sinog. Mm. Bihan. Hibay ta long niya ama long niya in kamo malaas na. Malaas na. Atin niya imaghinang kami na. Kita ko yan. In kamo malaas na imaghinang kami na. Biya sa party dama na taras. Dama no, we have to it. Hati niya ingat to pag hindo habata-bata dahil nga kasiwi-siwi pa. Inya to kimita sila hinang simaas nila amuin karena inyon labayan nila yaw. Labayan nila. Dumatong in waktu inamin mga yadto katan sa nila hinangon mabaya sila ibandi. Dumato kalom sim family nila. Amin malagos sila himinang. Nasabi to kakitaan mo raw maas mga hinang nila lom sin bayad to biya sa pantun pang Hindo. Minsan sila way nagdaap. Minsan sila way nagdaap. Nangkan nabang tamaurol dito singuran ng mga uno nila, kakahinang nila na kaluhayan kita na yung mga mag-ini. So, diyan ni Katuan, bang dumaakin amok anak, paina niya, ang mga laong tapapagdakdakon niya, papagsapuhon niya laong sipay, papagadjalon pagkaon. Bihan. Na sa sumakawalong niya, onday sa puwan doon na ini, bang sa upa matahanahan na si Maas amoy magtuyo. Nag-volunteer siya. Nag-volunteer siya, maghidang magtubiha, magsapo na ka, magdakdak na ka, magluto na ka sa pagkaon. damo siya nasakit. Katuan? Nasa ka na naman mo kakitaan mo yan. Imaas bangon kakitaan niya bihan, alam sin bahay, sabay pakuha sin bahay, amin wala siya kay amuhan, misan siya malamma, tumuyo lumong kahat. Tumulungan yan. Lumong kahat, kumasing ka pa niya pa. Na, akawa na magtuyo bang aon nakaulinan niya. Umulin na siya sa sapo, ayaw na. Ikaw na yung kumawas magtuo. Amin akaw mo na rin kanina. Nambiya to ragpos Katuan, kala naman to sin Maas tayo naman panglago. Panglago. Pagtaat ito. Pagtaat. Kaya ulong, iwan sila sa takan niya. We had din namin kuhan niya. So, misang ka amin long ta, inya tumalago sa ito rin simpang Hindoam. Malago. Amin akaw mo yung hinang nila magtuwa. Malago. So, magmenta. Tumagbak ka lang sinini kuhan niya. Doon lang yung anak ko sabi ni... Maadat ka ako. Dialagbo ako. So, yung panghindoa sinini Maas Isabel to, harap na paanak niya. Correct, Katuan. Harap na paanak niya. Nabihati namin luparagbusin namin doon haon. Na long niya, bang siya pa may maksud si Maas doon maghinang. Habihat to, kita mo, malasig pa yung mga Maas magtubihan. Na, init to, manjariyan to. Di na ka mag-unubihan sa sumagawa. Kajari pa ko ibiyan sumagda, na butangan na ba? May ingat na kami makadjar, kami na isa. Magtubihan. Na mo yan tindeng ang mga hikaunong lauta. Sa mga ganapi, hika-pito. So amo yan to Katuan, amin ingatin eh, namun lang tara akong tenwa Maas tayo ni, maka-feel in dua Maas tabi lang tayo na nakwito, ito pag nagbo ka ako, magandad ka ako, may naulong ka ako. Amo na. Biya nagpos na yun, ang nainibig ako anak niya, Amo na, nabalis ka ting kahat. narito na Katuan, magpangda na yung Maas na, biya to nagpos. Sa sabat mo, pagkalong ta mag-volunteer siya ito din mabaya, ang sana na mag-exercise siya, sa kita mo isa biya nagpos, kakawasan hina mo, sa tabiya, misan mo ukawon, mabaya ito, siya na ito, ano sa niya, biya ito nagpos. Sa, na magpasukol ko kanya, iban sinamon lang, tabi man, jajakahan mo siya. Amoy din ng mga akan kato sin aram Islam. Dalamik yan kapito mga palangwan aram Islam din mga di man jari hinangon sin tiap-tiap kaanakan tungod para Maas niya. Amo na inlaw na intiqad at ta'am alladhi ta'udduhu alwalida. Nakatwan. In maksud dihay niya amo inlaw tabi mga salaon niya. Sagdahon. Criticize on magatuan in kakaon amo in i-prepare si Maas niya mon kaniya. Di niya pag-ianan sa ta inong nabelong na bukod marayaw kung manginanam nung in prepare mo pagkawan kako. Katuan. Nabiyahe ni. So abiyan to nagpos mga palangon hakamay sa amin, dori manjari. Bang aon doon kakaon, hanganin siya halal, bukod na sa blong tamanumi, ang pahina mo ataw hiyama mo in nagbutang mo kay mo panamisan, karna hipakaon kay mo ataw wabyutan na siya nagluto, amo pagkain kasuwan mo ra kaon, minsan di mo kasuwan, ano kauna? Katuan, bilang pagtaat para Maas, ipagpakita mo sin kasuwan ko, kaya hupan ko kay mo sin kakaon, byutan kay mo sin Maas. Amo yan itong mga palangon harama Islam. Na pagkaamuin lang tabi ang mga sagdahon mo. Katuan, sampay biya mga ayron mo biya, mga isab na namin ay namun pagkaon diuto mo ini. Inad to, nahikasakit sa ito pakatay. Amo pagkaina. Bisan asawa katuan, amo sabi yaon. Amo niyanon mo lang mura, may nagpusi sabi oy nanam sin pagkaon ini. Nabiya mga ngimi na tanam sin amo na asawa ta katuan. Nabiya din na bang hina mo. Hina mo ma-hurt tuod sa mayta na
ay ikaw na nulong na mga nungan ang pangatayan diha to kaagi. Sabi niya man to katon kan alkama sa tuhad to. Amo na to. Kan alkama daw ta na kabiyaksan hina ni mag-prepare kaniya pagkaon. Kasuban niya pagkaon ning kakaon pag adjalong kaniya niya. Amo na. Nagkaasawa man siya. Mag-uwas on kakaon law tabyutan hina ni Banyama sa asawa niya na piyut niya kay Elohim ha asawa niya inhina niya wala na piyut narito nang daday mas nabihat to nariha ini mga palangwan ha agama Islam diha ini ruwain hiram amuin kakaon hina mo in nag-adjal piyutang mon palamisan hipakaon kay mo pag-uwas biya mga lawng ta pangdian mo yung pagkaon katuan pangigkigan mo lang yung tawos biya tagwas laat-laatan ko sa pagkaon hinang hina mo. Hindi ini duwain na bangga mo rin mga hiyaram sa Allah subhanahu wa ta'ala. Muna-muna, lauta, amon nagdeal ka ay kakaon. Katuan, siya mo yung kakaon, prepare doon hina mo. Muna-muna, lauta, karugtulad na rugtul mo yung sara. Sabdi, in Nabi sallallahu alaihi wasallam mabaya, amo in pagsalaon mo, in kakaon, din mga hiyalar sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law na ma'aba ta'aman ka in a'jabahu akalan wa illa taraka. Nabi sallallahu alaihi wasallam nagsabda law niya kaya way tasing kasahabatan hatungod si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam law na sa bunato ni Rasul sallallahu alaihi wasallam wayroon siya nagsalla unuro na kakaon. Katuan, wayroon siya nakasalla kakaon amuin kaya butang mon panamisahan ni pakaon kaniya. Dahil mga hiyalar sin Allah subhanahu wa ta'ala dito siya magsagdalong mangiing kakaon niya way post yan way ron mangiin na namyan di siya magbihad to lawsing kasahabatan banglaw nakasuwan na yung kakaon atau kasuwakan niya kaunon si Nabi sallallahu alaihi wasallam arapon mangnari kabyasan pagkaunon mamanhalar sa niya kabyasan nari niya sa laon sa na iwin niya na jadi niya na sa kaunon sa bukod niya mo sa laon lang tanari ako magkausin yan kaungi na namyan inad to dahil mga piyanglangan kato sin agama Islam. So amo yan to, amo pagkahina mo in nagbutang mo ang kakaon. Minsan patawro kain, hangan halal in kakaon di na tumanjari lang tabi mga salaon mo matawasag daw mong kakaon. Amon iyan mo mangi na matawalaw mo biya mga di ako makasubhayan sa sina dia ini. Nah yan to kagi inat to di man jari mga palangwan agama Islam. Amo keto ring ha mga narugtol mo sara ikarwa. Dahil mga sara narugtol mo rong katuana, dahil mga amon kaanak ka naman yung minasibiyad to. Anna fihi killatul adab ma'al doon haon kakitaan mo tuod at iniin bata biyayad to amoy in apabila on kakaon adjalon hina niya pagwas magmahukaw siya sampay biya mga sadlaon ni pagkaon biyutang hina niya inad to pagpakita niya simbya mga wayroon pag-addat niya panglaggo niya harwa maas niya atau kakanina niya narito hadto makananan hina ni Andrew sa blong nga inanak ko niya biya tagwas way tuod panghalga ikako biya to ragbos inito mga palangkon ha kama Islam ni adto man jari hinangon karna haamoy in lang tasallaon mo in kakaon biyutang hina mo rin doon duwain narugtol mo sara hika isa ring hamang nga narugtol mo amoy in sallaon mo in kakaon hiyalar sin Allah subhanahu wa ta'ala sabi in Rasul sallallahu alaihi wasallam di siya magsasagda mga kakaon ni hamang hiyalar bang niya kasuwakan kaunon niya na bang di ibiron niya na hadya sa di nilang tabi mga bisarahan amon di siya misara uno mo tungod pa among kakaon ngayat to hikarwa bang hinangon tayo din bihat to parkala ando nagpakita ka sin wayron pag-addat mo harwa maas amoyad to yung mga di man jari hinangon mga palangwan ha kama Islam inad to nahinang yan sin kamatauran na kaanakan ang mga nagdarakag basa haina katuan na mister sa mga bihat to kagi minsan kalalangukan ayaw ati pagbagtang tahain na sa mayta on waktu matay mahina ta sin bukon marayaw biya nagbos mangdaday pangatay hina labi-labi na hati ko bang imbis sara kabtangan namin aon pabisara dito amin bukon marayaw na katuan mo na makaroon dito si namin sa yung pangatayan magtubiyan intaw de sa brosing kakaon maadyan mo mo pa ni pasuwan ko biyan pa sabihan pagwas katuan pag sibyan nig maghantak si mga magkanam ang panamig diyan so in nasabutin hadis dito ha I mean hain doon nasabot lang niya in Rasul sallallahu alaihi wasallam ma'aba ta'aman qatu way tuod siya nakarihil kaaywan na to pamisarahan na tungod sing kakao hiyalal siya ng Allah subhanahu wa ta'ala di kanaw na bukwak to in sila mga nakapanaw pahambok lokal hadis day sa damikyan diha in nakakanto sila pahambok lokal aw nag-adjal wihan ibid katuan ibid
Naman jari pagbutang bantubihan, ito Indibid katuan, duay ni man simbibang ha, duay. adugaing individu yang kadung, kami Kadung, taas siya. kahoy. Sabi si mga reptile dahil sabi yun siya. Na biyutang naman tubihan. Na pag butang man to, biya mga pangurmat yan to sin ini nag-adjal ito, Rasul. Sallallahu alaihi wasallam. Napagkatod sin Rasul sa Rasul, ima to dadya siya, wayron reaksyon nuno, wayron kataan, ima to dadya siya bihan. Sa pag kita sin Khalid ibn al-Walid, sin bihan to. Ya Rasulullah lang niya, ahada haram. Sabi kaya bis tuhan din na Rasulullah. Pagkaming wala siya biya mga biyayaan. Biya, kuan bihan. Ahada haram ya Rasulullah. La, lang sin Rasul. La. Iyan na, bukon lang niya haram. Bukon haram. Innama la ya'kuluhu qawmi. Bukon lang niya pagkaunon sin daw hakauman. At bukon kabiyaksan ng Bukon pagkakaunon. kabiyaksan pagkaunon. Nabihat. La pagyan bihat sin Rasul. Idan long Khalid. Idan sa taiyakaran na siliman niya peso ni namon kanya. Naam pa na nagkaunin Khalid. Adel kabiyaksan si mga Khalid pagkaunon biheto ka. Kaap na yun sila malunsul. Malunsul sila. Malunsul. Mataod na yun biya mga kakaon, biya mga pagkakitaan nila ng tubihan. Kaya niya nabihan, piya sa ukmon kanina. Sabi ka ko na ito magsupama ng tabi mga dehang mga yaram na sagdaw Sagdaw si Rasul. Daw na ikaw mo kumuha yaram yan. Beto ka. Nabihatin lauta dihan. Na ikawalo ka tuan. Ini kawalo, dahil dihay ni biya talong niya, tarko musa'adatihima fi amalil manzil. Amoy intinggalan sin anak, impagtabang hamaas, sin pagayupot, sin uno-uno nakalangkapan halam simbahay. Maglano na ka, uno-uno na yung hinang, kabukunan halam simbahay, magmumus na ka, sinuno yun. Amoy pasaran na dyan sin anak biyan, di na maginuino na. Na in anak di maginuino, habihating kahalan sin maas, na ambukyan to maasir, dakula. Hamaas. Way panghal ka Way panghal ka hamaas. Iban way ulong ha ina Way naman ya. Diha. Way ulong. Dapo ninyo to biya na sinagi maluhay hinangon. Madto na bang minang na ini maas bihan. Ina bihan magkana sin sa akaw na sin anak magtuoy. Bihan. Na bihay ni deng ha mga inang sana kay magtulong tabangin ama iwan sin ini ina. Amo na ka. Mag lano bihan. Inanak wayron inu-inu man to bihan. Magatod-atod na hadya. Magpasad na hadya. Magpilaw-pilaw na hadya. Magpasasaw sing ginhawaran bihan. At mahal ka pa yung TV kanila ka. Ano yan to? Pasaran yung dua maso naginang. Naman to. Naada po subay ikaw tumawang bihan. Ba't yung pagtabang mo ito, ikakuyag si Mas. Ikakuyag si Mas. Ikakuyag ito si Mas. Ang pamaas ka, tuwa na yung nawin anak mo, ano, sari na ina ako na yan kagi, ha? Ulong day sa beto kayo. Sa pakita ni, sabi sinin ikaw, at hindi na namin dua mas mo. Behad to yun namin uno niya. Namo yan dahil ha mga ini, matao din ang unalang simbahay. Mag-ukaslay, magsapo, magtrapo sila misahat, mag-urol si mga uno-uno na mumumusod. Amin magmamus sa kausin kapanyapan mo. Amin suko mo. Kapanyapan mo, ikaw hadin magmumus, ambok na tatawangan ako lamaan. Ang bukod na hina mo niya mga bumus sa kapanyapan mo. Pag sin imaas bihan palong simbilik, marawin ka mumusing kapanyapan katantan, makuyag imaas. Bihan, bukod na sino mayupot yun. Ambok na ito tatawangan ako lang. Nabiya din namang sa pamahinang alam simbay tumawang pakaw. Ang mga ito namin labi mahal. So yung mga ini di majato. Di majato yan katuan. O niyan kayo ba ng katuan? Udyang laslas na, atau sumulaslas na, sa ipanghangla hamasing kataan. Pagbati, paglakso, o mga nakauna ng musketero pagkatay niya, limisan nung musketero, nahina na saan maglupi yan. At ang mga batabat mantapasaran na rin. Isa bulak pin pantalon ni badyo. Na yan to kagi. Amo yang katuan no. Pagdasin sapatos pa ng simbahay, us inay mag-uurol magtatarang yan kagis na. Amo yan to. Ito rin ang mga pianglangan sa sara katuan. Sumuno. Ikasiyam. So sumuno ikasiyam mga palawan ha kang Islam. Inyad to nasambot na mo. Karna di ba jato ini katuan na jaman na to hayakon. Ikasiyam nung al-isyaha bil wajhi. Anhuma idza tahaddatha. Hindi ini biar nagbus biar sinasabot sin nakauna katuan na. Amoy biar nagbus ba ini panang kiring sin payo. Ato biar nagbus di misan umatud parwa maas katuan. At ini ausan tao biar nagbus
kikiran berangin no. In maas niya, ha? Oh. Di minsan natin na umatod parwa maas sarta imbay ho biarag bus piapanling ding hamon ano pansin dua maas niya. Ila tahaddatha apabila dahon siya magbisara sa dua maas niya. Atau yawn hina niya kaya mak na nagbibisara. Pagluwag siya sabi adag bus, di mag-pay attention ba katuan? Ano sa pagsangol natin? Di magparuli. Sinkaptangan sin dua maas niya mun yaw ni maalup kaniya. Biyan kagi. Na yung mga ini din ang mga long tadi manjarihin ang sin tiap-tiap ka anakan tungod parwa maas niya. Amo hindi mo dihilan halga imbis sa hina mo atau wahi ama mo. Yaw sa mo nang bibisara insiya isab yadtoy namon mat nagpabibisi mataw damon tiyukulis atau yu imam. Amon sa kaulaw-law di magdihil halga hakap tangan sin dua maas niya. Biya na law na sin mga amuin sabo pahiyama niya atau hina nang bibisara bugtuon niya ng bisara, magtuoy niya biya. Sa kamutan na kung teka itong biyan na sana, no? Sige, mag-interrupt magtuoy. Way pahina na nakaubos, yamaan niya, yadto pa namin bisarahan, na yadto na magtuoy niya, nasuran sing kanya. Biyan to kagi. Amon namon magtuoy sa mamisara, sinamong parkala, amon lang ta, hasupaya makahunong hina niya, kayaman niya. Yan. Biyan to, amok kayo pamahan. At awabi ang mga laong ta, putingon niya, katuan, bisara sa tumaas niya. O sana, na, sangingi na anak, amuin putingon niya hina niya nagaalo, bangyama niya tawahina niya mamisaraan pagwas putingon niya na inining mga adat bukong marayaw at inapil pa lang isin mga tao way kabuka po Allah subhanahu wa ta'ala. Di ato manjari hinamusing kaanakan, anak Muslim, amon law tanabuhi, halo man sing ka-Islam. Damikya, amuin lang na mujari na ito humakatuan. Amuin dahon mag-discuss, dahon mag-aro jawabi mas. Amuin mataas pa yung tingog din haina niya kaya mak niya. Bang makapag mag-discuss, amon kawayaan niya hina niya kaya mak niya amon daon niya. Na inato rin ang mga hiyaram, di ato manjari hinangon sing kaanakan tungod parwa maas niya. Sabi na patut hinangon ta bang hina tataw hiyamak tan bibisara kato. Labi lo ba hinduan kita, pituahan kita papituwa marayaw katuan ha. Dumog kita marayaw. Pasinupunta pa akal pikilantain amon Hindu sindua maas karena wayron maas mang Hindu pakangian bangin maas magkabtangan kato pagkabtangan amon lang tapang Hindu kato asupaya ta dumayaw in kamaruhan ta dumayaw in pagkatao ta dunya labi do mahadlaw na kana inya to kataan ayaw mo long taba kahina mo sinamon pamayuan mo kon marayaw sarta dahong maglugat labi luwa ayaw niyo putinga in dua maas niyo karna inyan deh mga yaram sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amen. Na damikyan amoy ni kahangpo doon ay ni nagkakadaywan sila. Sabi nila niya, qillatu al-i'tidad bi ra'yihim. Amoy way panghalga atau biya mga di nila halgaan ba yung kabtangan sin maas. In biya mga pikilan nila uno-uno na idea, opinion long yan. Di sila tumayma. Sabab na daman yan nila yung mga yan long niya. Kuan na ba yan? Pasaw na sa mga pikilan biyan yan. Yung biyayaw long niya rin nakita behave ni. Di madya to. Yung kami na lang na yung kami na lang na long na nipikilan na mo na masin pikilan niyo sa yung mga yan long na timpo niyo pa to ay ron pakuan ito yan katanta. Na inyan to hambok kasaan. Saan ka ito mag-ano? Na-reminded ba? Amo na, bihato. Yan, dito manjari. Yan namin nagbisara si bihato, amo ito yung na-reminded. Siya na-reminded? Siya ka. Di. Sababin maas, di mo yan ito kaunuhan. Di mo ka sibuan ni maas. Makasayo ka in namin hinang nila ito marayaw, labi na yung sindayaw singkay mo, suway na ka amin makasud pala si pagulawla. Kahatihan mo na yung mga kahalan. Nalong nero na ini, dahil na mga biyayta, mataod din ng mga manusia lang niya, amo hindi sila tumayma sin pikilan si maas nila. Amo hindi mihil, biyay ni uto, bangkaw mag-ini pagulawla na, tawa inda, kasud na kapapagulawla, bihay ni. Di na yan tayo maunin niya ito. Inyan lang niya, kuwan na ba yan? Pasaw na sa... Ato katuan ng ombe, mga lang planohon niya, kabuhi niya, ano karadyan, di na siyang dahon. Di na yung di na siya mga subo. Di na mga subo, Naampay ni kaunahan to. Di namin di niya na mauno, di niya na ini lawta mahalulay yung kahalan niya. Ampas siya madto pa maas. Bihay ni. Correct. Na inexperience si maas, di mo mapas. Di mo mapas. Di mo abutan. Nasa wabed to yung mga yaon, biyeta doon hay nilaw niya, misan pa uno. Yung kaunan sibo dalong ta ini mag-asawain anak, magbanayin anak. At tawa
paghula na. Uus maaw ning pagsagaan iban si mga iban asaw-asaw pa ma. Oo. Subay ra man to pamaas Pamaas. mga yupuan. Correct. Mga yupuan Mga pa. yupuan. Biya Pikilan. din ini, Oo. biya din ni kuanin. Kahalan bihin. Sabab mo na labi-labi na yung kita rin naghula halaw man si nini hula. Inki kita ta buko namin pang Hindu sinarang Islam. Correct. Oh, so magsulang nito ibang sinini kahalan ta. In kita Muslim. Na supaya amo hindi kita makakuha dahil halikusan sinagama, amin supaya kita maun pamaas. Labi-labi na bang imaas na nag-aaramasin, aram Islam. Iba nini sila aon panghati tungod paparkala sin pag-arama. Nasubay tuod kita mga yuk kanila pangagpa inipikilan, panghati. Supaya dumayaw in kahalan ta. Sabab bang sa pamari, amin ipagmari tayo mga pikilan, way panghalga ta. Yun namin mga kabtangan nila, ang bukid tumasyat pa maas. Masyat. Masyat. Na bangkaw iyan na masyat pa maas, nagmasyat, nakapawas Nagmasyat ko pa sa Subhanahu wa Ta'ala. Nabihat. Sa pisyo lang mo, tuhan lang bulan Na, namin. Sa amo na diarag to, na parang buat bakit para maas. Na mo na yun, ipangangasubutud, harap niyo na pakainbihan. Correct. Kamu na to. Magtaat pa Allah Ta'ala, atawa sumulang pa Allah Ta'ala. Nabihat. Beto. Kalap niyo na pakain. Nabihat din biya mga, dahil ka mga ini. Na pagkatuan si Madya to yan. Namo na ito, do. Kang to tagis. Beto kagi. Na yung mga inilaw taring mga di mapatutihin ang sintiap-tiap ang katoring kato niyo. Ang biyan to rabos. At hindi mga di magkawa pikilan. Ang pagkatuan biya yung sukat na educated na. Oo. Professional na, daw na kami educated ba yun? Civilized kami, professional na kami. Yung kamo yan, ay pikilan doon, mga ragbos, di mag-ano, bukod maluag, biyad, makipot lang sa may tanaway, kamo na ka-school. Na ang pato biyad to kantuan, magpakarungog ako rin ng mga kampong. Amo yung saukatin ina nila, wala nakatalos at tawa wala na ka-school. Odyo-odyoon, pagkatawahan, panamong, sin mga maas nila, at tawaon din mga saukat na makawis sa raon sa katuan English man yung pag-bus biya nagbus masain ina nila ho. Naglihaw na lang na hina. Biya to kami. Inyan din ha mga di manjarihin ng ipabong ito aromaas. Na niya to kay manang katuan na professional na ako lang natin namingat na ako manali sintalian ko. Biya to kami. So di na kumawa pikilan din hamaas niya ang pamisang pabiyan yung pagka-professional mo. Pagka-educated mo, di na ka makaabot biya sin pikilan na abot sa maas mo. Katuan. Ang ka na sa reyaw-reyaw anak, amoy magkawa sa pikilan na yung harwa maas niya. Biya to kami. Namingat mo sabi ko anong gato, natali umang supaman ka, mo nakawa man na. Kung mo isang paggawa niya mo sana. Long mo bang bahalong mo, ama biyahe ni sa biya to kami. At ina-on consultation ba katuan. Bilang pag-adda, sa labinuwa mong professional na at waon nga mo lang singkaw man o hina mo kaya mo consult mo uno pagkaradyan so mo hinangon maka-feel hina mo kaya mo do lalaguto daw ko sila na mga pamansin sindi na sabay ta na siya ini mga nagustarangan mo sa lang sindunya sabay ta ini kumapikiran ka ko ando biwutang to da ko hinda ato hiuto habubutangan ko bilang maas niya ako among pagkawaan ni papikiran na amo yan tingka unahan na law ta hinangon sintiap-tiap ang katoling kato niyo ikahang putag isa katuan ikaputag lagi sa ding mga laong tamawilang amoy in pangatu parwa maas muna law na tarkul isti'dhan halad dukhul alayhima na ini damikyan lawa mga laong ta anak amoy mga na grade school pa biya to kari na hinang nasab si mga high school na katuan mga budyang suwal budyang na ini law si mga sila among laong talaga sa mudakira ini amo in wayroon pagbaid manudsod na hadjamad to parwa maas niya labiluwa doon habilik katuan atawakan yaon hina niya kay ama niya nagahali-hali pag gusto pinsan tumuktok sino sinlawang mamtuin hadyo mukab sumod pa lang simbilik sin maas niya inyad to rin ang mga wayro pagkadatarwa maas sa maong mga parkala at di mamaya kakitaan sin dua maas mo pag makasuod at inyad to rin ang mga long tapaghali amo hindi ko makita sin parkala mo di mo kawayaan iban di sab kawayan sin dua maas to so in mapatut at amo pagka maasta minsan hakaiban ang katotoo ka nga at naman ko sumod mo tumuktok ka ta sumalam na ako na bangkaw hati na biya mga lawang tatuutan pasuro nasud ka. Ang kanay na bisa na may tagato na alis ti dano sa dasa. In pagbaid makato. Mamaid ka yan. Namang kaw di patuutan, di pagkakasambungan, balikan. Sabay makato, nabang mayroon na sambung kayo mo. Parje lang sinabi sa salam. At inaway na kaw, ig na kaw. Sa hati na di
Ya, in mga tao yan surat mo. Biyan to kage. Na labi na dua maas, inan to di manjari mga palangwan hagama Islam, amo inlaw ta saukat na hina kura yama kura, magtuin na hadjak ka lumungtod palaw sin bilik. Amo di mo pakaingatan arakala, aw di kabayaan sin maas mo kakitaan, yaw sila halong bilik, aw sang katwan na inad to rin ang mga law tabi mga wayrong pagdihil halga at wakan pag-adda to maas, bangamoy manuy tuyan ko sumud palaw sin lang ta bilik sin dua maas mo. Na manjari katwan niya sumunod. Na damit yan, paikakanap ko rin dito. Nakahalan si mga timpo na kauna, lauta. Bukon hawi sin kahalan tabi hao. Sabi nakaunad to, in kabayan sin, kami nakananam kami hawihat to, panalim, nakananam to kami. In bay, talang taluas. Talang taluas. Ang wayron bilik ka. Wayron misang bilik. Way bilik. Nakikita mo yung katwan biya. Na yung mga yan to, ihinduan ng kabata-bataan. Kami, bangsa pa na in maas nagkukulang, nakukulangan niya yung mga hali-hali. Suway-wayro namin, akad kauli ka na naman niya intikang. manaw. Maakak na kauli, akaw nung habihan, in pagpanaw nung isa. Sabab may amin mapuaw siya. Lihan. Amin ito naghali-hali. Yan yun din ang mga panghindo sing kamaasan na kaunad. Sintungod pa pagmaas bihan. Damit yan, amin lokal pagtutukan niya. Lokal pagtutukan. Langon kami rin man ito papaglangon kung dito ako kulangan ito. Para wayron doon yung maas. Wayron doon. Biya din na bangyaw ng maas. Correct. Misan niya ito wayron doon yung maas. Amo din kukulangan niya. Di mo man jaritang kukul. Pagpanto na sing kamaasan Pagpanton sing kamaasan ng mga kaanakan nila. Kukulangan si maas. Di ka makasuo. Na, magamayo namin halong simbayo yan. Ay, kukulangan niya man yun. Narihan. Nari na, mabiyak sa niyong bata din na subuk matulungan biya. At yan to, pagkandat yan to ka. Nabang naghali-hali magtubihan, ay, kamo. Ikaw gibuko. Yan to kagi. Natuto. Totoo. Ay, kamo gibuko. Biyan totoo. Nabiya. Mga bata katon, mapunan hadja biyan. At hindi na mabiyak sa na sila. Biya tutuwi. Correct. Bihat. So para lumanggo sila katon, sila sabihin ng masa sumunod, may lahat yung sabihin ng mga pagkituan na anak nila. Nadamik yan sumunod dahil mga jimadya to, mga kataw tayo manguran, laong niya, isaratul muskilat amamahuma. Amoyin, magsuy-suy ka magparungo karwa maas. Sinamin biya mga problema. Uno-uno na biya mga jimato. Biya mga hibutang kapag sagga, hikuan iba na kuan. Di ato kabaan si maas pagdungo. Imbihat to. Sabi kaso sa kanila. Ikaso sa kanila. Sabab nakalamot din dito, aming dimihil kau kasusahan na maas mo. Dahil mga yaram walidain. Labi-labi na, bang imasabot doon na, dahil mga ini longta family. Maglanggong. Nagkano. Ikaw ta, ini maglanggong. Inyan magsagda, misan maglanggong. Magsagda yan. Magsagda. Di yan maiwasan na kato. Di man, dyan ito karungkuhan si maas. Imbihad to. Magbisa rin doon, magtaymanghod, nag-aakad na ito, imbisa rin, taymanghod. Nariyan to, ikaso sa doon ma. Ikaso sa doon, dulo may tayo sabi mga anak ko niyo. Ikaso sa kanila. Di, magsurot lang na magtaymanghod. Nariyan to ba? Napagkayating karungkuhan bihan, uno-uno na ba, ang dumatong, ang nirarahan. Ini kan kakak, ini kan ini kakak. Biya. Ngan-nganan ng mga taymanghod, ini. Nakuha ni Mas. Makuya gimaas. Nagkakasi, nagdasalaw ng mga anak ko. Ng mga anak ko. Ganyan ito, subhanallah. Napagdalong niya, hindi na ba, hindi ba ako makauna? Imbihin yung kahalan nila nagsasagay. Masusagatuan. Masusagando. Naama yan to. So in kita, di man dyan magparungog kita, hamaas ta. Sin amin, aun doon haon, parkala, bukon mareo dumukon. Di man dyan ito iparungog hamaas. Bihad to rin ang mga pangadatan laong ta hindo ka to sinara masata di man dya turo na ini di man dya rin hinangon sin hambuk muslim anak muslim yung mga bihad to sumono ikabutang to dengan mga laong ta mabilang dengan mga ukukul walidain pag ato parwa maas dhambul walidain inda nasi wal qadhu fihima ini dengan mga dito manjari hilang mo na amo pagkaparwa maas kapag kita manusia atau kampung tadi manjari labi lo amo kun bunda katwal na dihay ni amon biya dihilan bangi katulin do maas amo na dihilan ngin do maas ipanuy suiron haalupan si mga manusia sa ta limuton nila katwal na bisaron do maas
Na, sangi wata, sangi anak, amo Amo na. nagsipat bihay ni. Oh. Amon maas niya, kato nang tabi ayo sa kon lakad-lakaran niya, katuan, doon sa limakadlad ha ina niya. Amo na. Gimo siya sul bisin ama niya. Pag-uwas sa buton niya pakangian in maas niya ron ano pan sin pagkahin niya mano siya. Bilang pagdihil niya lumi pero maas niya inaduri manjari. Sabay ta inad to haram ditud manjari hinangon sin tiap pang kataweng kato niyo. Biya na sinamulaw tabi ang mga gura-guraon na hina niya, katuan. Yama niya atawa sa buton niya so pamalawang taon mga parkala biya mga failure sa katon kahinang niya. Yung utang tabi law ta miyawa in grades niya. Atawa law tabi ang mga high school aon mga kakahinang law tabi ang mga na-submit na singkay wala siya para ka-submit. O sana katabi mga project Ato kapala pag school pa sa man biyaw din namin hindi amo nang ta di majato. Nakawatan ng school. Naman jari imblemo dua maas. Hina balong nahi ama waya ko nilang biyaw nito waya ko tiyabangan. Biya to kagi. Na init to katan dia to manjari sa may ta labilowa. Amon law ta sabuton mo hina mo. Bingian mo. Isabot mo ha mga bagay-bagay mo ato ha mga pagkampong mo ato alaw ta ha mga tawalong singkaw man. Dua maas mo sa buton mo. Bukod sa to kamantungan kayo mo. Amo na to. Gaman kahinaan kayo mo sa may ko sinto ikaw ni batay ni. Wayang bupang. Amo na. Hina niya kaya man niya. Ipanuisuin niya yung mga kangian. Na ina to katandi man dyan mga palangon hakama Islam. Ayaw yan to hibutang ti imblame parwa maas ta mga ulong tabi ang mga failure pakaradyaan ta diha mong kawit ta dunya. Amo na to. Diyan tumablente dua maas ta. Sana yan diha mga pakadaran sila Allah subhanahu wa ta'ala kato na. Ay mo masabuton hina mo pamangi kay so pamalong mo na hangkan ako naggabi ini. Wala nagkatalos o sa kay wala na. Pasasasin dua maas ko. Beni kagi. Kuripotin maas ko di bisan ako pagdahilan di ako pa school ng bedo kagi na ayaw yan tumapalong na kami Islam. Inaduri man jari hinangon sa pamay sangi yad tulong tabi ang mga pardosahan sintaw himinang dito kaniya amo indwa maas niya dihilan niya lumi pangusi panuisuin niya pagkahin niya manos siya bukun darwa maas niya ngini niya sampay simbaran niya lumi niya sa mayta wayron taw mag-addat kaniya amo pa kalong na mag-addat ka to ingkit hat bagay-bagay niya dua maas niya bisarahon niya na pamagi panuisuin niya pa na inyad turi mga law ta sangi sifat-sifat tabihat to katuan na mapatot dong tapagtawatan. Na damik yan mga katote manguran. Daing ha mga ini di majato halaw man sing kita niyo. Amoy in makalamod siya hatumpukan si mga sila amoy in nagmasyat pero maas. Hati niya masyat pero maas na pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya buton hay nilang niya shot mo huma. Wala no huma. Amoy in ini ujojon may maas. Imaas. Oh. Ujojon may maas mo. Iban, pamumungan. Pamumungan mo ko riyan. Sabay, Matawag magkatuloy. Suknaan pindwa maas. Naman na siya, sukna. Okay, sukna. Pamumung, sukna. Sukna pa. Pangudyo haro Iba maas. sinamon siya tamka. Pambis na raw sinamon. Di kawayan si Di kawayan si maas. Na, ini hambok din ha mga ini yang langan to sing sarak kato. Di man jari sebab inya to katantan manggura-gura kau haro maas mo inggi ura-gura mo baran mo. Correct. Inggi ura-gura mo baran mo. Angkan na din ha mga beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadis lang niya beta doon haon sin Amru. An Abdullah bin Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala min al-kaba'ir syatmur rajul walidayhi. Dahil nga mga dosa rakula, bukod dosa siwi-siwi, dosa rakula. Kabayo, itong major sins. Amoy ini, udyon may maas mo bihan. Natawa pamumungan may maas mo mo bihan. Long sin, mga sahabat, Rasul sallallahu alaihi wasallam, kil, wahal yastumur rajul waliday, mitaong kabaakan usog, mamumungan tawa ini, manugurang sa maas niya. Long sin ini, Rasul sallallahu alaihi wasallam, kala naam. Yasubbu abar rajul payasubbu abar. Yasubbu ummar rajul payasubbu umma. Mamumung kau hambuok maas sin hambuok kwan. Sebab in pagkaroon ta magkalo bata-bata bihanin sa betul. Hiama mo nga bihay. Hiama mo bihay. Ini tu katantan bukan itu marayo. May tama in sabuton. Na in sabut niya ama sin tauruga in ama niya sabut niya. Correct. Kita tahu ya, ini namin ini pagayad kato sinakamata.
amin subay to di manjari hinangon imbiyado. Sabab bang ini yudyo mo in ama sinambok usog, hambok tao, siyo na baran mo ama mo in yudyo. Sa mouse ka to, di ba tapos Mouse tayo? ito. Sa pamayan mo hama mo lang mo bihayin eh. Nahim siya hama mo bihayin eh. Nagkumuha ng kaiban Nagkumuha ng kaiban na bihayin. Nampariyan to kabayaan sinakama. Sulang iwan sinini ini beta sin Rasul sallallahu alaihi. Imbeta sin Rasul kato amin ipaginang marayaw tabunan mo yung mangi sin marayaw. Man satara. Musliman satara Allahu lahu fid dunya wal akhirah. Kita mo yan. Isiyo-siyo inamoy in tumabon sin kaiban sinambok tayo manghud niya Muslim. Tabunan sin Allah talang kaiban mo rin di hadun niya sampai pa adlaw akhirat. Bihad. Karena in hambok waktu bihan in Umar ibn al-Khattab nakakita siya hambok ini tao na may madtukan niya long niya hinda ko nito nag-inom long niya makahilo long niya din kaingat mo nag-inom makahilo sinib ko long niya rin nga kuwan nakita ko yan nanungop siya sinib niya din nga ko long sinumar labingi mo rin ka niya may tamo siya tumupon la tajassatu wa la tahassatu. Ayaw ka mo manungop-tungop, ayaw ka mo mangjaga-jaga. Oo. Nakita ko yan. Labingi, sinamin niya ito. Oo. Ini tumaset niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabihan. Na inamin pagpahuwa mo sin kaaywan sin tao, maunit mo ito pagtawbatan. Correct. Oo. Ba't suway mo yan ito ikaway tahamano siya, bakas kaya suyusuyan mo. Long niya na laong tuda ko, nasa ako. Nakabisara ko kanina si Mangi, bukod ko'y bunal. Nakantay ko na bang limatag na isabi niya ito yan. Nasabay mo na tumaurul ka ta. Amat in Mangi doon yan. Nabiya din na maas mo. Biya din na maas mo. Atawa maas sinambukin ni tayo manghul mo. Amo yan, tulong taring mga ini dosa. Nakalamod siya ha, uko. Sabi niya ka naman ka, ni panghati niya, nang udyong-udyo siya hama sinang katao. When na kasayuhan, hiyama niya. Pasal na, in 100%, inamon tao yan to. Hiyama niya rin siya. At ina sinang katao, udyong-udyo niya. Hiya niya sabi na Jojo. Nabi mo katon sa namon lang taon. Manglaka-laka yaw na usa na manglaka mamausda. Mabiyan to kagi. Na ini aning mga long di pagkana naman ba sindaw katon tawa. Na mo rin mga long tabi mga tawo nakapaham para yaw mabiyan to kagi. Ang buwak to takatwan na sa tiyo. Okay. Na ikang putang lima mga palangkon ha ng Islam inshallah subhanahu wa ta'ala. Hindi din abot si wakto sab na continue na rin inshallah subhanahu wa ta'ala. Ikang putang lima, na idkhalul munkara lil manzil. Dengan mga long tamabilang pangato parwa maas amoy in magpasud sin uno-una hiyaram katwana atau hinang mungkar. Amun di kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala langgar sara dahon mon pamaway niya. Biya na sin magdamaon sin mga ginisan sin uno-uno na long ta mga musical instrument katwana. Amoy long ta magdasin mga drum uno-uno na muni kahiluhala alaw simbay. Dahil mahirap sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ito. Inato di manjari sa may ta di ito kabayaan sin dua masta inamon magdakaw sin pangabil-kabil sin kaiwanan. Baway kayo na. Amon din yung tamon long ta hipaghibok alaw simbay. Para nandi na magkatugin mo maas mo para sinyong kung naghihibok o sa mga drum katwan. Magkumbo halam sinbay ito katan di manjari mga panahon hamistam dengan to mga pangato pamaas sa may di imaas ta mabaya sin aun hilo hala law sinbay biya katon si mga law ta magbuhi music niyan law sinbay na mic yan on kaanakan makaput magbuhi music puspuso in volume sampai law ta mapuon dumaas yaw ni kalangan amon law tabi mga kalangan kay kahog yaon na ini to katan di ito manjari sa may ta hinang mungkar yato hinang mungkar na pagkahinang mungkar bang mudiamad to labi lo kawan sin dua maas mo ay muda sa bang mudiamad to palaw sin bahay mo in dua maas mo disturb sampai law tabi mga kutya na tay kay mo na ito rin manjari sa pamangkin natin sin dua maas mo kay mo na rin yung mga ka ito ni Allah subhanahu wa ta'ala so amoy ito mga panahon hakamis na di manjari inamoy inlaw ta magdakaw sin mga hiyaram uno-uno na rin ang mga langgar sa radahong pamaway kakitaan sin maas mo labiloy maas mo baribadat
Lang tausali pag-ubos kakitaan nagdakaw si mga yaran palong simbay mo inya to di manjari sa mayta mabilang wayron pang lagbo mo parwa maas ha amoyad to hindi ka mga yaram sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na damikyan inamin beta mo hang putag lima yaon iban sinang putag gunom yaon nagsusunod ka ta. Inang putag gunom lang niya muzawalatul munkarat amamal walidain. Amoy ini ikay magpakita-kita sinhinang mo ito. Yaon ko naglilibot halam simbaywihan sa inhihinang mo ito, di kabayaan si maas. Biasin magsiga halam simbay. Magsiga lang simbay. Bihan. Mag-inom beer. Mag-inom uno na bihan, naman ini uno yaon. At tawalong ta, biutang ina mo in kwan, ano ba yun? Amoy kwan hatay ngayon, cellphone yaon. Cellphone, oo. Yun hatay nga bihan. Sa hindi mo gamin music yaon. Music ka. Bukod siya bukod siya Quran, mandari mo salon pa marayaw. Quran in hiloon palawon pag-usatin dumukon mo. Nawaya itong ini. Wala si mga ini. Lang taing kita ha, TV in pagwaon doon, ilmo dahil Allah subhanahu wa ta'ala. Amin piyatarang sin Rasul, na ito may nang ni karayaw. Correct. May nang pahala. Bihan. Nawa ini kamatauran din ang mga biya si Jamadyato ini, na mungkar kata. Mungkar. Sebab amo pakari magmungkir kaniya lang ta, amo yung nagkakaman sinaka ng Islam, minsan yung bukon, magmungkir da. Magmungkir. Sebab biya bukon na maamoy namin biya mga panghindo bihan kakitaon makawa mo rin doon haon. Na, nakalamod din doon haon lang niya. Dahil ha mga mungkar, amoy in matug siya hawak to sambahayan. Waktu sambahayan. Biya. Hambuk ito rin ha mga mungkar na hinang sinini. Kakitaan sin maas niya. At tawalong ta, ini bation sin maas. Papagsambahayan mo. Na mag-ilos sa jabihan. Di magbangon. Nahambuk ito rin sa mga mungkar. Doon halang simbayan. At ini baran ngayon nagpalahil sinpiag mungkar. At ini nagmungkir rin sa doon, di man dira hinangon sinamuk Muslim. Naamoy at inamon na hinang niya. At tawag ka tuwang biya, magbay lang mga halong simbayan. Na uno-uno na yung biya mga ini makasato yan to ha nga ni ikaw Muslim. Correct. Misan pahalong simbay di ito manjarihin ang na pagkusa doon ka kita sin dua maas. Ikasusay ito sin dua maas. Amo na sa mayta na ni mawaya. Inaara masin hinang mo yan. Na mga katawtay manguran, aram Islam insyaallah ganapan na mo dakuman hawak to balik. Sabab pila minit dakuman in biya mga waktu insyaallah subhanahu wa ta'ala lang ta nakahundong kita hangpo tagunon kalau hawalik kento marata na katali insyaallah subhanahu wa ta'ala ini supaya makalatun na kita niyo parugay modo insyaallah subhanahu wa ta'ala. Na murah-murahan nakakawa kita niyo pengajian ini waktu bihaon ini sebab jima jatuh halauman sin kita niyo yung mga nagkasabot na mo ini sebab in nakinang sin kita bini iurol nila siula tingkahalan si mga tao na jatuh alon sini ni unoy labi luwah masa sing kita bihaon na ando kaylo kalau ini magmumpaat kato taniyo katan labi na mga kaanakan pa sing kaanakan sing kita niyo mapuas din kato taniyo ini amoy makahampit sila sing karayawan insyaallah subhanahu wa ta'ala na di namo na tugtuwan in may pakarajaan na mo hawak to ini insyaallah hitokbal na mo in kasila sa mga kanyang katantan sibo da yari halaw man sinula na to sampay na makalayo pa hula Islam hula Arab na yatiyaw ni mga katawtay manghuran si musugpat kato taniyo si mga pakarajaan na to ini iwan in sila malando makuyag si mga kahalan ini iwan si mga katawtay manghuran yari ha ini Malaysia, Indonesia, ini Brunei, amin mga magtawag kako yaon magpangasubo si mga kahalang pagkakitaan kita rin diha ini madlis na ini na atin niya ding mga gimadya to kahalan ni magpangasubo siya bang unin mapatut nga hinangon tungod labi-labin ha pagmaas amoy in kiyawi ni maas niya na ihiri kay mo in sumunod kabtangan kaloon kabayan may bisa sa kataman mo na kato. So alhamdulillah mga palangwan sa akong Islam na dito na muna patubtuon namun lang tabi mga maudo sin kami hadlaw ini atau kan haruman ini suwa maton pa nakapin inshallah subhanahu wa ta'ala lang ta ilanjan lang orang balik inshallah kan continue na mo balik ina mo insubpatan sampai maubusin mo mudakir tayo ni kato inshallah subhanahu wa ta'ala salam kasila sa kanyukatan amoy mayo masuok
sibo da sa matikatuan na mo nilong dahil sa buwangan, iman na pagwa, kataan sa namo indang tadi magbati laol, among jimadjaka sa dati matayong si programa sing kami ini, ando na mangindo kita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala bang mayang kita ni sa Rabbul Alamin, pataptapon ng pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta mo in masi insob iman baya dumungog sin ilmo, sin pangadyan ha kama Islam, inshallah Subhanahu wa Ta'ala, mamaid kami hanapan kasihasa. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salamat.